Gusto mo bang maging pinaka-standout ang school supplies ng anak mo ngayong back to school? Yung tipong hindi basta mawawala at kaiinggitan pa ng mga classmates niya. In this video, gagawa tayo ng custom subject table stickers gamit ang Cricut. Napakadali lang nito. Panoorin mo to hanggang matapos dahil may isi-share akong secret hack para mas makatipid ka sa materials at mas maraming stickers ang magagawa mo. Ready na ba kayo? Let's make it with me, make it with Ale. Para ready ka na agad gumawa, I dropped a free template in the description box below. Safe and ready to use na. But wait, kung gusto mo ng mas maraming options, ready na rin ang ating back-to-school sticker bundles na mahahanap mo rin dyan sa description box. Merong iba't ibang aesthetic at cute designs na perfect hindi lang para sa mga anak mo, kundi perfect din na pang negosyo. Pwede mo itong pagkakitaan ngayong back-to-school season. So grab your templates and let's start designing. Once downloaded mo na yung files, either yung or yung bundle ng stickers, pupunta ka sa downloads and select mo yung zip file. Right-click mo yun, then extract all. Mag-create yun ng folder kung saan nakalagay yung mga designs. Yung file na SVG, yun ay ginawa para mapalitan mo yung kulay. And then, ito namang bundle, extract ko din yan. Then, pag open mo, yung isang folder nito, halimbawa itong script, meron siyang PDF na document. Ito yung gagamitin mo kung gusto mo ng manual cutting. Kung wala ka pang cutting machine, yung PDF yung ipoprint mo. At meron din ditong PNG kung gusto mo itong gamitin as is. And then, meron ding version ng SVG. Parang ganyan. Pwede mong palitan yung kulay nito depende sa preferences mo. After ma-download lahat ng mga files mo, i-open mo yung link na nasa description box para ma-open itong template na to. Itong template na to ang ginagamit ko para ma-maximize yung print area ng design space. From here, papalitan ko yung units ko to Imperial at sa load type naman ay A3. Ang reason kung bakit A3 yung ginagamit natin ay para ma-maximize yung print area ng A4 size na sticker paper. Panoorin mo hanggang dulo para masundan mo kung paano gumagana itong hack na to. O kaya pwede mo ring panoorin yung full tutorial kung paano ko gawin ang hack na to para sa pag-maximize ng print area ng A4 size na document. After that, kung na-open mo na yung template, punta ka dito sa upload, select mo yung upload image, then click browse. At mag-navigate ka kung saang folder nakasave yung mga files na i-upload mo. Pipili lang ako ng isa dito, then click continue, then click upload. Ito ay SVG file kaya pwede kong palitan yung kulay. Gagawin ko itong white, then yung likod naman niya ay purple. Isi-select ko lahat ng objects dito sa group na to, and then i-flatten ko para maging isang object silang lahat. Dahil isang object na to, pwede ko na itong i-ungroup. Pwede mo na ring i-resize ito kung gaano kalaki yung gusto mong size. Then i-upload ko na din yung mga iba. The same lang din yung process, click browse. And dito naman ako kukuha ng sample sa may sticker bundle na ino-offer ko. Isi-select ko lang yung PNG. Lahat naman ito ay naka-transparent na yung background. So wala ka nang gagawin. I-upload mo lang sila, then select mo lang yung flat graphic, then click upload. I-resize ko lang to. Ang gusto kong size nito ay 1.5 yung height. Then i-move ko lang to. Kapag ginagamit ko tong hack na to, isasagad ko lang yung illustrations dito sa may guide. Palitan lang natin tong background ng canvas sa blue para makita yung white outline ng object. Pag nag-move ka naman, mag-snap na yung object dito sa may guide kung naka-align na siya sa top or doon sa mga edges ng guide. Kung hindi lumalabas yung ganyang guide sa'yo, punta ka sa settings and dito sa may canvas, click mo lang yung yes dito sa may snap to align. Then click done. Ganon din ang gagawin ko sa mga ibang stickers. I-upload ko lang. Kung mag-upload ka ng object, pwede mong i-select yung upload. Upload image, then mag-drag ka dito. Then mag-drag ka dito. Kung halimbawa ito yung file ko, ito yung folder, then ito drag and drop ko lang siya dyan. Click continue and same lang din yung process kung paano natin ginawa yung dalawang unang in-upload. Uploaded ko na lahat ng designs, isi-select ko lang silang lahat at isi-center ko sila para mabilis ko lang silang ma-resize. Then gagawin ko lang 1.75 yung height. Then i-arrange ko lang sila lahat dito sa may guide natin. Maglalagay ka lang ng mga images dito sa loob ng box. Then dito pwede kang maglagay ng name para ma-customize mo yung sticker. Change mo lang yung font dito, halimbawa dito ko siya ilalagay.
Lalagay lang ako ng isa. Then, gawin kong operation nito ay print and cut. I-zoom ko lang para makita ko na sakto sa box yung text. Then, isi-select ko itong name and then itong sticker design. Click flatten para maging isang object lang sila. Then, i-rename ko lang to. Kung mapapansin nyo, marami pang spaces dito. Pwede ka lang mag-duplicate or maglagay ng mga ibang stickers. Rotate ko lang to ng 90 degrees. At ilalagay ko lang kung saan siya kakasya. Ito na yung arrangement ng mga stickers. Nakasagad na lahat ng mga stickers dito sa sides ng guide. Isiselect ko lang silang lahat, then click attach. Para pagdating sa make screen, kung anong pagkaka-layout ko dito sa canvas, ganun din yung lalabas dun. Then i-click ko na yung make. At dito na yung umpisa ng pag-hack ng print and cut. Ang gagawin mo, isiselect mo lahat ng mga elements at itutulak mo dito sa pinaka top left corner ng mat hanggang mag-snap siya sa corner. Then, click continue. Connect lang natin to. I-send to printer muna natin. Click next and dapat naka-turn on yung system dialog. Then, select mo lang yung printer na gagamitin mo. Ito na yung hack na sinasabi ko kanina. Punta ka sa preferences, then instead of A3 yung document size mo, i-change mo lang ng A4. I-turn on lang natin tong preview para makita natin yung itsura niya before natin i-print. Dito sa may more options, i-antik ko lang yung reduce or enlarge document para ang maging output paper mo ay the same sa paper na gagamitin mo, which is A4. Palitan ko lang yung ibang settings nito, then click OK. Then click OK. Then click print. Before mag-print yung printer, lalabas pa muna yung preview niya dahil sinelect natin yung preview. Makikita nyo dito sa preview yung actual na magiging itsura ng print mo pagkalabas sa printer. Makikita mo dito merong 4 na registration marks. Dapat kompleto yung registration marks mo at even yung thickness nila. Kung yung isang registration mark mo ay mas manipis, ibig sabihin na putol siya. Pero since na-test ko naman na yung hack na to, eksaktong-eksakto na yung pagkakaprint ng designs mo. Then, pwede mo nang i-click yung print. Ito yung naging result ng print. Very vibrant yung pagkakaprint niya dahil maganda yung brand na ginamit ko. And makikita nyo, masyadong maliit yung space dito. Kapag gumamit ka ng normal na print and cut, pag hindi mo ginamit yung hack na to, mga ganito pa yung space na makukonsume ng registration marks. So, marami pang nasasayang na area. Then, dito din, maliit na lang din yung naiwan sa baba. Kung gusto nyong gamitin din tong sticker paper na ginamit ko, ito yung ginamit ko. Yopsoon na PET inkjet vinyl sticker yung ginamit ko. So, glossy na to. Pero dahil gagamitin mo nga to for notebook labels, and for sure, once clear mo siyang gagamitin, kailangan mas durable siya and scratch proof. Kaya gagamit ako nitong laminating film na ang design niya ay 3D. Ilalagay ko sa description box yung link kung gusto mo rin bumili ng ganitong photo top. Kukuha lang ako ng isa niyan. And then, ito trim ko yung sobra. Set aside ko lang itong mat and i-close ko lang ito. Then, i-apply ko lang itong photo top dito sa sticker. Ang ginagawa ko dito, babalatan ko lang muna yung isang side niya. Then, mag-expose lang ako ng maliit na triangle. At i-align ko dito sa papel. Then, press lang dito. Then, angat ko lang ito at hilain ko itong backing sheet dito sa ilalim.
Then dahan-dahan ko lang itutulak papunta sa kabilang side. Isang stroke lang, okay na yun. Saka mo siya i-press para mas dumikit. So, para siguradong mas dumikit to, pwede mong isalang din to sa laminating machine. Ang kailangan mo lang ay hot lamination. Pero sa ngayon, okay na to sa akin. Then, talagay ko na siya sa mat. Dapat itong corner nito, nandito sa corner ng grid line ng mat. Then, dapat naka-align din siya dito sa lines dito. Then, magulungan mo lang ng brayer para mas dumikit yung sticker mo sa mat. I-open ko na tong machine at i-load ko na itong mat. Dapat nakalagay ang mat sa ilalim ng mat guide at tumama dito sa roller para tama ang pag-catch ng machine. Press ko lang tong load button. Ito naman sa design space, i-click ko yung done at i-connect ko na sa machine. Once connected na, magsiselect lang ako ng material. Ang ginagamit kong material for stickers na may laminate ay itong medium cardstock na default lang yung pressure. Then, press ko lang yung cut button sa machine. Then, mag-start na yung mag-scan. After successful scanning, magkakat na yung machine. Okay, after cutting, pwede na to. Then, unload na natin yan. Pag nagtatanggal ka ng mga projects, dapat yung binibend mo ay yung mat instead of yung stickers para hindi sila mag-bend. And that's it. Kung nakatulong sa'yo ang hack na to, don't forget to hit that subscribe button for more cricket tips. Pero bakit ka hihinto sa notebook stickers? Dagdagan pa natin ang personality ng school gear nila. Click this next video at ituturo ko naman kung paano gumawa ng custom name decals para sa kanilang water tumblers. See you there!